Kamusta mga amigo? Isang napaka-busy na day one ng NBA free agency. Kilalanin natin ang mga umalis at nanatili sa kanilang team at syempre, pag-usapan din natin ang mga nakuha ng Los Angeles Lakers, mga amigo. Unahin na natin dyan itong si Desmond Bane ng Memphis Grizzlies kung saan ayon sa report ni Woj ay mananatili ito sa Grizzlies at pumayag na pumirma ng contract extension worth $207 million sa loob ng 5 taon. Well, si Desmond Bane, mga amigo, ay isa sa integral part ng Memphis Grizzlies at talagang reliable ang kanyang shooting para sa team. Pangalawa, mga amigo, mainit-init pa Tyrese Haliburton na pumayag na pumirma ng contract extension sa Indiana Pacers worth $260 million sa loob ng 5 taon. Nako, tiba-tiba dito si Haliburton, mga amigo. Well, sa skill set nitong si Haliburton ay hindi talaga katakataka na panatilihin siya ng Indiana Pacers. Isa pa, nakuha rin ng Indiana Pacers ang korsunada ng Lakers na si Bruce Brown. Ayon sa report kung saan pumayag itong si Bruce Brown na pumirma sa Pacers sa halagang $45 million sa loob yan ng 2 taon. Fresh pa itong si Bruce Brown sa kanilang kampeonato at ayon pa nga sa sinabi ni Mike Malone sa championship parade, hindi daw aalis sa kanila itong si Bruce Brown. Pero ngayon, umalis na. Isa pang korsunada ng Los Angeles Lakers na si Fred VanVleet ay pumayag na rin na pumirma sa Houston Rockets ng 3-year $130 million. Mananatili din si Jeremy Grant sa Portland Trail Blazers, mga amigo, sa halagang $160 million sa lobya ng 5 taon. Maging si Kyle Kuzma, mga amigo, ay mananatili din sa Washington Wizards sa loob ng 4 taon worth $102 million. Si Chris Middleton, mga amigo, ay mananatili din ng 3-year $102 million dito sa Milwaukee Bucks. Hindi na rin matutuloy ang tandem ni LeBron James at Kyrie Irving dahil pumayag na si Kyrie Irving na bumalik sa Dallas Mavericks sa loob ng 3 taon worth $126 million. Si Draymond Green, mga amigo, ay mananatili pa rin sa Golden State Warriors kung saan pumayag siyang pumirma muli ng 4-year $100 million. Pinakawala naman ng Lakers itong si Troy Brown Jr. na pumirma sa Minnesota Timberwolves sa loob ng 2 taon, $8 million. Nalungkot naman ng Laker fans sa pag-alis ni Dennis Schroeder kung saan pumayag itong pumirma ng 2-year $26 million sa Toronto Raptors. Alam natin na napakalaga talaga ni Dennis Schroeder lalo na sa nakaraang playoffs dito sa Lakers. Well, good luck, Dennis Schroeder. Samantala, naging busy naman si Rob Pelinka sa kanyang pangmalakasang moves na hindi inaasahan. Unang kinuha ng Lakers, mga amigo, itong si Taurean Prince mula sa Minnesota Timberwolves at pumirma sa Lakers ng 1-year $4.5 million. Si Prince ay nakapaglaro ng 54 game last season at nag-a-average ng 9.1 points, shooting 46.7% from the field at 38.1% sa 3-point area. Naglalaro ito ng small forward at power forward, mga amigo, at higit sa lahat, maaasahan din to sa depensa. Veterano kaya paniguradong good addition ito para sa Lakers. Tinatag din siya bilang isang traditional na 3-and-D player. Kaya paniguradong malilibre ito lalo't pag si LeBron ang mag-facilitate ng play. Another wing player na kinuha ng Los Angeles Lakers, mga amigo, walang iba kundi ang ibinalita natin kahapon na si Cam Reddish. Ayon sa report, pumayag ng pumirma sa Lakers itong si Cam Reddish sa loob ng 2-year $4.63 million kasama ang player option sa year 2. Si Cam Reddish, mga amigo, ay isang lottery pick last 2019 NBA draft kung saan napili siya ng Atlanta Hawks bilang 10th overall pick. Na-trade siya papuntang New York Knicks, ngunit hindi rin ito napasama sa rotation ng Knicks kaya naman
Itrinid ito ng Knicks papuntang Portland Trail Blazers kapalit ni Josh Hart, kasama ang protected first round pick na napili nga ng Blazers itong si Chris Murray. In short mga amigo, hindi naipakita ni Cam Reddish ang kanyang tunay na potensyal dahil kulang nga sa pagkakataon. Dito niya kaya maipakita sa Lakers ang kanyang tunay na potensyal? Hindi siya nakikita na mayroong positive impact sa kanyang team kung saan ayon sa data. Never pa itong tumira ng above 45% sa kanyang buong career at na-outscored sila ng kalaban ng 14 points pag siya ay nasa loob ng court. Pero 6'8 ang height nito mga amigo at isa pa, athletic din itong si Cam Reddish mga amigo. Isa pa mga amigo, pangalawa siya sa ranking noong 2018 recruiting class kung saan nakitaan talaga ito ng potensyal. Sa Blazers mga amigo, sa loob ng 20 games ay nag-a-average ito ng 11 points, shooting 44.3% from the field at 31.8% from 3-point area. Isa pang magandang addition ng Lakers ay itong si Gabe Vincent na halimaw sa nakaraang playoffs sa Miami Heat na talagang nag-step up kapag kinakailangan. Tumayag si Gabe Vincent na pumirma sa Lakers ng 3-year $33 million. Si Gabe Vincent mga amigo ay isa sa undrafted player na nagkaroon ng breakout performance sa katapos lamang na playoffs. Sa NBA Finals mga amigo, kontra Denver Nuggets ay nag-a-average ito ng 12.7 points on 37.8% sa Rainbow Country. Sa Game 2 kung saan umiscore siya ng 23 points na may 4 pang 3-pointer at sa Game 1 ay 19 points at 5 3-pointer. So isa si Gabe Vincent sa dahilan kung bakit nakaabot ang Miami Heat sa NBA Finals at sinubukan pang kumapit. Isa din sa impactful player ng Lakers na talagang hindi nila pinakawalan ay itong si Rui Hachimura kung saan pumirma ito ng 3-year $51 million sa Los Angeles Lakers. Well, no-brainer na nga ang pagpirmang ito ni Rui kung saan gustong-gusto siya ng Laker fans. Siyempre, dahil sa kanyang hindi matinag na performance sa nakaraang playoffs. Isa pa sa priority ng Lakers na papirmahin ay itong si Austin Reeves. At ayon nga sa report ay nag-offer na ang Lakers dito kay Austin Reeves. Ngunit naghihintay pa nga itong si Reeves mga amigo sa pwedeng i-offer ng ibang team. Sa skill ni Reeves mga amigo at performance sa kakatapos lamang na playoffs ay hindi katataka na marami talaga ang mag-o-offer dito at paniguradong mag-iisip kung ano ang best para sa kanya. Ayon sa report, ang expected na pwedeng i-offer ng Lakers ay 4-year $52 million. Interesado din ang Los Angeles Lakers mga amigo na pepermahin muli itong si D'Angelo Russell. So ano ang masabi niyo mga amigo sa day 1 signing ng Los Angeles Lakers?